mali pala ko, hindi pala Ayala ko eh. Sa Claret pala yun ko, paki-edit na lang ko, paki-edit. Ay, cut. Paki-edit ko, paki-edit. Wait lang, cut, mali. Good day mga kakomik. Yun, pa namang mag-vlog. Sinimulan kasi ni Zach. So, kailangan naming sumunod at gumawa ng vlog din. So, lahat baguhan. Diyan lang po paano sisimulan to. Well, anyway, ako nga pala si Mark. No? Member din ako ng Comic Relief. Ako yung naging parang backup vocals ni Jello doon before, second vocalist. And ako nga pala yung nag-compose ng song na Nasisita. And thank you for embracing the song, salamat sa pagtangkilik nyo sa kantang Nasisita na yun. So sobrang saya namin, overwhelmed ako doon. Hanggang ngayon, kapag ganun, naririnig ko yan, may mga nakikita ko yung mga nakikinig, sinasabayan nila yung kanta. So nakakataba ng puso. And salamat sa pagsuporta nyo sa kanta namin na yun. Maraming salamat sa inyo mga Comic Relief, mga kakomik, komikeros, ano bang tawag natin dyan, kakomik or komikeros. Thank you for all your support sa amin. Alright? So ganun yung role ko before, as member of Comic Relief. Sa ngayon, base ako dito sa Zamboanga pa rin, ano. Sila Jello kasi and si Kuy Kuy nasa Manila na. Si Jello naman nasa ano ba? Alam ko nasa Europe siya ngayon eh. Switzerland. Yung iba naman sila Randy, sila Shillart, sila Marvin. Alam ko si Marvin parang nasa Manila rin yata. Si Shillart, I'm not sure kung nandito ba siya, and si Randy hindi ko na masyadong nakikita eh. Pero yung mga ibang original, yung nag-start ng Comic Relief members, nandito pa rin, no? Si Bukoy, dito pa rin siya. Yung mga nag-contribute din na sila pa iba, sila Jeff. Si Jeff nasa Saudi pala, si Jeff, no? So yun, nagkahiwa-hiwalay. One of the reason kung bakit siguro tumigil yung, tumigil yung paggawa ng songs namin before. Dahil sa, syempre, nagkaroon ng mga kanya-kanyang priorities yung mga members. So ako, nasa Zamboanga pa rin ako. So, yun. So, siguro sa vlog na to, gagawin ko, papakita ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko ngayon after nung pagbabanda, after nung banda. And siguro gagawa rin tayo ng mga house visit ng mga members na mga pwede kong puntahan. Baka pwede kong ipasilip sa inyo yung kahit yung labas lang ng bahay ni Zach at saka ni Jello. Hindi ko kasi alam kung saan nakatira si Jeff dito eh. No? At saka bahay ni Ronald, ni Bukoy, yun. So yun, check natin yun tsaka papakita ko yung mga ginagawa kong activities pagka hindi busy sa work. Yung mga papakita ko sa inyo yung mga pinupuntahang lugar ng mga hikers, yung mga nagbabike. Kasi ngayon naman dahil sa pandemic bawal kasi yung mga contact sports, di ba? Wala nang basketball, hindi na pwede yung mga gathering. So ang ginagawa ng iba dito ngayon is umakit sa mga parang ano ba ito tawag dyan, umakit sa mga bundok o kaya yung sa mga uphill na mga gandang spot dito sa Zamboanga na pwede ring puntahan ng mga taga-ibang lugar pagka pumunta rito. Lalo na yung mga mahihilig mag nature tripping. Just naalala ko yung nature tripping na yan.
Si Jello kasi mahilig yan sa mga nature tripping, yung mga umaakit sa bundok, yung mga pupunta sa mga waterfalls na kahit hindi namin alam yung daan papunta doon. Halimbawa may isang waterfalls, hindi ko makakalimutan to eh. Meron kasi kaming ganito pala yun. The night before, afternoon before yung band clash namin na sinalihan namin sa Claret. Alam ko, band clash yun eh. Ano bang year yun? Parang 2008 yata eh. 2008 or 2007, 2009, mga ganyan. So, hapon nun, before nung band clash, ang call time nung Battle of the Band was 7 PM. So, ang nangyari ngayon, kami ni Jello, no, ni Jello, alas 3 ng hapon, pumunta kami sa part ng Maasin ba yun? Parang Maasin yata eh. Maasin, papaloob. Maasin yung barangay sa Zamboanga dito. Pumasok kami dun sa Maasin. May pinuntahan kaming falls. May pinuntahan kaming... Yun na ba yun? Hindi pala. Ang pinuntahan pala namin ni Jello nung time na yun na falls ay yung sa may barangay San Roque, Busay pala, Busay Falls. So imagine alas 3 ng hapon, naglakad kami ni Jello ng about 45 minutes or more than 45 minutes papunta dun sa falls, no? So ang sinunod namin na parang guide namin is yung ilog, no? Kasi sabi ni Jello, ang dulo ng ilog ay waterfalls. So yun, naglakad kami. Dumating kami ng mga 4. Tapos bumalik na naman kami ulit. Another 1 hour. Hanggang sa nag-ready pa kami. Tapos yun, diretso na kami ng Battle of the Band. Dumiretso na kami sa Ayala for the Battle of the Band. So exhausted kami, pagod na pagod kami noon. Sobrang pagod pagdating namin sa stage. Basta hindi namin alam kung paano nangyari. Nakakapagod. Pero masaya naman, enjoy kami nun. So after nung bumaba kami, dumiretso kami sa Claret School na. Nag-ready muna kami. And nung time na yun, naalala ko parang 3rd place kami nun eh. Second runner-up kami. O tama, second runner-up. Parang yun yata yung first Battle of the Band na sabay kami ni Jello nag-perform nung time na yun. So naka 3rd place kami noon. Bata pa kami noon, siguro mga nasa ano pa lang kami noon, 21 or 22. Mga ganong edad. So yun, masaya yun. Mahilig mag-nature tripping si Jello. So pag uwi niya nito, sigurado ko nasama sa amin yan dun sa bundok. Kasi may mga tawid-tawid pa ng ilog bago makakit sa bundok. Okay? So kami naman ni Kuy naman. Nakilala kami ni Kuy 2004, something like 2004 ganun, 2003 ba? No? Nagkakilala kami ni Kuy dahil naman kay Bukoy. Nagkakilala naman kami ni Jello dahil naman kay Kuy. Kasi before, nung nag-start ang Comic Relief, naalala ko, wala pa kaming fix kung sino magbo-vocals. Kasi dati parang sumali kami sa RX Band Breakout pa yun eh. RX Band Breakout. Nung unang sumali kami, ako yung kumanta eh. Room 312 yung title. Room 312. Tapos nagigitara pa ako doon, si Bukoy nagigitara rin. 2004, 2003 yata, parang ganun, 2003, 2004, mga nandyan. So hindi kami nakasali noon. Kasi baguhan eh. So the year after, na-meet ko na si Jello. So nag-decide ng grupo na si Jello yung magiging front vocals, ako yung magiging second vocalist, backup ni Jello, no? Year after, sumali kami ng band breakout.
si Jello na yung kumanta nung Set Me Free, no? Na umabot kami sa napiling top 10 na magpa-perform ng live dun sa MP Towers before. And yun, maraming magagandang experience, no? So ano ba pwede ko idagdag? So for now yun, nakwento ko muna sa inyo yung paano may kakilala, ano yung naging role ko. So sa next vlog ko, yun na yun, check ko kung pwede ba tayong bumisita sa bahay ni Jello, kahit sa labas lang, pakita ko lang kung saan nakatira sa Zamboanga and si Kuy Kuy, kasi yung bahay ni na Kuy Kuy, doon kami madalas dumadaan pagka, nalalampasan namin siya pagka nagka-trekking kami ng mga nila Bukoy, ng mga ibang tropa. So yun, thank you for watching and thank you for supporting Comic Relief. Up until now, nandyan pa rin kayo. And hopefully, magkakaroon kami ulit magkasama-sama kami ulit for a kahit na mini concert na magagather kami ulit. And I hope nandun kayo, kasama namin kayo sa time na yun. And keep safe lagi ngayon, lalo na ngayong pandemic. Mag-ingat po tayo lagi and Michael, otra vez muchas gracias na Dios ay suporta na kanamon and thank you for watching this vlog and abangan yung next vlog namin, baka si Jello na ang next. Alright, so thank you and bye bye, adios, ingat, let's go!